Natin dahil may meeting pong magaganap. Nagpa-meeting po si Founder Emil. Yan, mga tropa. Yan. Mga masisipag natin mga traffic enforcer. Ayan, sa palit. Sa lima. Wala. Oh, sa wala daw, sa wala. Magkano ba? Magkano diferensya? Wala tayo, sa wala. Sahod tayo. Sa sahod daw kami, sahod sa wala. Hoy! Ano to? Ay ko pa mudal. Hello. Si Bro Bay, si Bro Man. Yan, Vice, ano ba yan? Municipal. Municipal Vice President. Yun. May balik kita. Balik ya? Balik ya. Oh, talaga na. Kini ka na pa. Kailangan niya pa ng pamagkike. Na? Para magkaiba. Ako, bukas na mo ako. Bukas mo na lang ako nun ako para manalaman na ako. Kulo ko ba? Bisa akong kape. Sabi ay, tabi natin bakotan eh. Ali, Ay, tayo na magkape. Litan. Dahil na naman lo. Pagbawi tayo. Dala mo rin la, babe. Christmas Pasuyin naman ako. Ay, punta na lang. Tubig na malamig. Kung gusto mo naman, soft drinks. May kapitalisado eh. Sabi na lang. Malulugi ko siya. Oh. Ayaw umalis. Ayaw po. Ating mandilo. Ini. Maka-reserve ya kanya. Bubusin na palaut. Kalaot. Bubusin na palayo. Ayun ang gate oh. Bubusin na palayo. Paatras. Hindi na pa sa kanya katapos. Karon yata yung gate na. Gate na, ino kanya yung gate na. Yung gate na. Kabalo ka dito. Kaya tayo bubusin eh. Kawapit eh. Ang gate eh. Sabi mo may resort ka. Oo, sa tinga. Sa tinga yung resort. Dapat po. Gatoon po. Apo. Awa. Nyamilabot siya to. Ating kaiken. Kasal. Kasal lang ako. Mag-event na. Oo. Mag-accept gaya na eh. Biglat na yung gate. Wala ko bisikleta. Sinabi kayo, batalya na eh. Bisikleta yung batalya eh. Wala ko bisikleta. Electric na yun. Anak ko. Pero katakatak. Ayun ko naman kasi pamagkike. Mga mo sa aking gawa na kumain pang pera para magkain. Hindi ko ba yung perang sampaga, pamagdog. Sampaga mo. Wow, ano yung mil... Mga tikang pera niya, pagpalala mo na yung pa. Oh, ay, minum ko ba mo? Ay. Yan. Bigay mo na yung kay kuya. Meron. Sakto nga dating mo eh. NF tracker. Sakto dating niya. Sakto. Ano pong atin, parang binibidyo-video. Hindi, ano yan? Ta kami ng Candelaria. Christmas party na eh. Nakalimutan. Happy Christmas party sa Candelaria chapter. Yan. Sige na, okay, babay na. Tracker look. Free NF tracker. Maraming kalapati. Tubig. Nintao kanyang karin, nga ba ng master? Higay. Yun yung likuan mo nga benakan. Walang tropa, lapan eh. Ali, itang kapalit ng tayo. Kaya pag buwantan na. Nino?
Nandiyan munti kay ganito bro Marlon. Muli ka rin. Hindi datang indam ng pera kang bro kay kanino. Bro Arman. Balik nila. Herman. Binawan yung kingabi na. Ah, Pero bukas bayaran na lang eh. Basta sabi bukas bayaran na lang. Signature. Wala pa utang si Abi. Ay, ikaw kay Abi. oh, baka may utang ka kay Abi. Magkano ba? 100? O, bigay mo yung 100 ni Abi. Tanggap ng ayuda si NF Tracker. Ayan. May utang siya sa kapatid namin, kay Abi. Sa busa. Kata siya. Yan, kaltas siya dyan, kaltas. Nakapirma na ba? Ah, ako na lang pala. Si Abi ang nagpirma. Para sumusuka yung barya. Musukay na agad. Ay, wala ko kayo. Sige. Kapag mo na natin itong nagtambay. Wapen. Oh, hi muna, hi muna. Oh, bro Marlon. Yan. Yung pagkay, pag-groupie. Na. Hindi yung pag-groupie. Ako na talaga, medyo lang. Okay, tama. Ano yun? Katangin
So, pag-ingatan natin mga kasama pag-ingatan natin yung mga ano natin, yung kargas natin. So, nandito na ata sila. Huwag nyo na tayo para mag-ano kaya lahat tayo nandito. Good morning po. Good morning po. Morning. Morning po. Morning po. Morning po. Morning. Morning. Morning po. Morning. Mga tigiklatalan. Istorya ka niyan. Morning bro. Morning, bro. Morning. Bala kaila naman. Morning po. Morning. Morning po. Morning. Morning po. Morning. Morning. Morning po. Morning po. Morning. Morning po. Morning. Morning po. Morning. Kaya na lang tayo. Founder, morning. Morning. Ito sa... Dito ha? Opo. Sila... Pasok na yung iba. Pasok na. Ganda naman. Dito kasi anak data. Bro, pasok kayo rito. Meron pa mas naman na ulit. Hindi po lumabas, pumasok po ulit. Ka na lumabas. Papasok din eh. So, andito na po kami sa Candelaria chapter po sa Makabebe. So, ayun, nakatuloy po yung pag-welcome po sa atin ng ating mga tropa dito. At ngayon po yung Christmas party po nila. At ang dami po nila. Wala pa po dyan yung Balibago. Ito po yung sa may Masantol. Yan, dire-diretso lang ito. Itong Huwag po Balibago. tayo malungkot. Kasi po to. Lumalat po ako dahil sinisipon ako sa panahon ngayon. Malamig kasi. Ako, sa ininom kong malamig, minsan pinamanak sa onset. Ito po, kahit medyo malat ako, pinilit ko pong makarating dito para makasalamuha ko po kayo. Kasi sa loob ng isang taon, isang beses lang po ito. Nandito na rin po ako. Sasabihin ko na rin po yung pinagmitingan namin sa Apalit chapter. Buong GMDFI Pampanga po, magkakaroon po tayo ng Christmas party. Kasi po, yung ibang grupo po natin, tulad po ng San Luis, San Simon, Santo Domingo, hindi nyo pa po nakakamit. Hindi nyo pa nanti pa kayo nagkikita-kita. Minsan nagkakasalubong kayo sa daan, hindi kayo nagkakakilala. Pinagmitingan po namin sa hapon yung venue, gagawin po namin sa Sulipan. Kung matutuloy po yung resort na inarakila namin, hindi naman po siya talaga resort na yung talagang pang-sosyal. Yung ano lang po, may swimming pool ata na isa, tapos maraming alaman. Sabi 3,000 daw. Ngayon, kakausapin namin bukas yung mayari. Pero sabi naman, papayag naman daw, sabi nung katiwala dun sa ano. Kaya po nung nakipag-meeting si Founder Jun doon sa Apalit, nabanggit ko sa kanya yun.
Hindi ko lang po alam kung nabanggit niya na rin po sa inyo yun. Opo, yun po kasi isang beses lang po sa isang taon yan. Lalo na po nag-pandemic tayo, natigil po kasi po taon-taon lahat ng GMDFI LDF nagmi-meeting po ay nag-Heroes Party po kami. 2 taon na ito dahil po sa pandemic. Ginagawa po namin dati yung Christmas party sa cover court ng Barangay Colgante. Doon po pupunta po yung mga opisyal tulad po ng mga Consul Balen, mga ibang mga may katungkulan po doon, iniimbita po namin. Pero ngayon po kasi medyo hindi pa po tayo, nasa gitna pa rin po tayo ng pandemic. Hanggang kamatayan, hanggang sa libingan, hanggang sa huling patak ng dugo ng mga guardians. Piliin ng bayan, aming ipaglalaban hanggang kamatayan, hanggang sa libingan. Lalaban di patatalo, layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians. Hanggang kamatayan, hanggang sa libingan, hanggang sa huling patak ng dugo ng mga guardians. Piliin ng ipaglalaban hanggang kamatayan, hanggang sa libingan. Pangkat ng mga guardians, lalaban di patatalo, layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban